Manalangin para sa karunungan sa bawat pagpili na iyong gagawin. Heavenly Father, sinasabi sa akin ng iyong salita na ang karunungan ang pangunahing bagay, kaya't kumuha ka ng iyong nakuha. Kumuha ka ng pangunawa. Kaya ngayon, hinihiling ko sa iyo na dagdagan ang aking karunungan at bigyan ako ng pangunawa. Bigyan mo ako ng banal na pananaw na hindi nagmumula sa aking isipan lamang, ngunit mula sa iyong espiritu. Lord Jesus, kailangan ko ang iyong karunungan dahil kung wala ito ay aanod ako sa sarili kong paraan ng pag-iisip. Alam kong ang iyong karunungan ang nagtuturo sa akin na lumakad ng may integridad at sa katwiran. Ang iyong salita sa Kawikaan 11 verse 3-5 ay nagsasabi na ang katapatan ng matuwid ay pumapatnubay sa kanila, ngunit ang kalikuan ng mga taksil ay sumisira sa kanila, na ang kayamanan ay hindi makapagliligtas sa araw ng paghuhukom, ngunit ang katwiran ay nagliligtas sa kamatayan. At na ang katwiran ng walang kapintasan ay nagtutuwid ng kanilang daan, samantalang ang masama ay nabubuwal sa pamamagitan ng kanilang sariling kasamaan. Ayokong lumakad sa baluktot na daan. Ayokong pangunahan ng aking laman. Gusto kong gabayan ang aking buhay ng integridad na nagmumula sa iyo. Ama, humihingi ako ng makadiyos na karunungan na hindi nagtitiwala sa kayamanan o katiwasayan sa lupa. Sabi ng iyong salita sa Kawikaan 11 verse 28, sino mang nagtitiwala sa kanyang kayamanan ay babagsak, ngunit ang matuwid ay yumayabong gaya ng berding dahon. Ayokong umasa ang puso ko sa pera, katayuan o ari-arian. Ang aking pagtitiwala ay matibay na nakaugat sa iyo, ang Diyos ng lahat ng panahon. Itanim nawa ang aking pagtitiwala kay Hesukristo, ang hari ng mga hari. Lord Jesus, bigyan mo ako ng karunungan at bigyan mo ako ng biyaya upang magamit ng mabuti ang karunungan na iyon. Lord Jesus, hinihiling ko rin na bigyan mo rin ako ng karunungan sa aking mga hangarin at hilig. Huwag akong maakit sa mga bagay na nagbibigay kasiyahan lamang sa aking laman, ngunit nakakasira sa aking kaluluwa. Tulungan mo akong hangarin ang nakalulugod sa iyo. Patnubayan mo ako sa bawat bahagi ng aking buhay. Mula sa mga salitang binibigkas ko, sa mga kaisipang pinahintulutan ko sa aking isipan, hanggang sa mga aksyon na ginagawa ko bawat araw. Hayaan ang lahat ng aking ginagawa ay maantig ng iyong karunungan, gaya ng sinasabi sa James chapter 1 verse 5, kung ang sino man sa inyo
ay nagkukulang ng karunungan. Humingi kayo sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat ng walang kapintasan, at ito ay ibibigay sa inyo. Kaya hinihiling ko sa iyo ng may pananampalataya, bigyan mo ako ng karunungan, Lord Jesus. Father God, nasa trabaho man ako, nasa bahay, o nakikisama sa aking mga mahal sa buhay, tulungan mo akong kumilos ng may makadiyos na karunungan. Sa halip, bigyan mo ako ng isang pusong madaling turuan na mapagpakumbaba at handang tumanggap ng pagtutuwid, patnubay at pagtuturo mula sa iyo. Sa Kawikaan 3 verse 5 to 7 na nagsasabi sa akin na magtiwala sa iyo ng buong puso, na huwag manalig sa aking sariling kaunawaan, na kilalanin kita sa lahat ng aking mga lakad upang ituro mo ang aking mga landas, at hindi upang maging pantas sa aking sariling mga mata, kundi upang matakot sa Panginoon at mahiwalay sa kasamaan. Hayaan itong maging totoo sa aking buhay, Lord Jesus. Alam ko na ang tunay na karunungan ay nagsisimula sa tamang pagtingin sa kung sino ka. Sabi ng iyong mga salita sa Kawikaan 9 verse 10, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan, at ang pagkakilala sa banal ay pagkaunawa. Tulungan mo akong mamuhay ng may banal na paggalang sa iyo. Naway ang iyong karunungan ay umakay sa akin upang talikuran ang kasalanan at anumang bagay na lumalapastangan sa iyong pangalan. Sinasabi ng Kawikaan 3 verse 7 to 8 na kapag ako ay natatakot sa iyo at humiwalay sa kasamaan, ito ay magiging kalusugan sa aking katawan at lakas sa aking mga buto. Hayaan ang iyong karunungan na magdala ng kagalingan, lakas at katatagan sa aking buhay. Ang iyong salita ay nagtuturo din sa akin na ang karunungan ay nagbabago sa paraan ng paghawak ko kung ano ang mayroon ako. Sinasabi ng Kawikaan 3 verse 9 to 10 na dapat kong parangalan ang Panginoon ng aking mga ari-arian at ng mga unang bunga ng lahat ng aking ani. Turuan akong maging matalino sa aking pananalapi, aking mga mapagkukunan at aking oras. Tulungan mo akong parangalan ka muna, hindi sa kung ano ang natitira, ngunit sa kung ano ang pinakamahusay. Gabayan nawa ng karunungan ang aking pangangasiwa para lahat ng pinamamahalaan ko ay sumasalamin na ako ay sa iyo. Lord, sabi sa Kawikaan 3 verse 13, maligaya ang taong nakakasumpong ng karunungan at ang taong nagtatamo ng kaunawaan. Dalangin ko na maranasan ko ang saya. Hayaan ang aking kaligayahan ay hindi itayo sa mga pansamantalang bagay, ngunit sa karunungan na nagmumula sa paglakad ng malapit sa iyo. Ipaalala sa akin na ang karunungan mula sa iyo ay higit na mabuti kaysa sa pilak
o ginto. Tulungan mo akong pahalagahan ang iyong payo ng higit sa anumang gantimpala sa lupa. Ama, tulungan mo akong lumakad ng may mabuting karunungan sa lahat ng mga araw ng aking buhay. Sabi ng iyong salita sa Kawikaan 3, verse 21 to 23, na kapag pinapanatili ko ang mabuting karunungan at paghuhusga, sila ang magiging buhay sa aking liig. At kung magkagayoy, lalakad akong ligtas sa aking daan at ang aking paa ay hindi matitisod. Lord Jesus, hayaang bantayan ng karunungan ang aking mga hakbang. Protektahan ang aking mga desisyon at panatilihing matatag ang aking puso sa mga oras ng panggigipit at kalituhan. King Jesus, naniniwala ako na bibigyan mo ako ng karunungan mula sa itaas. Nagpapasalamat ako sa iyo ng maaga para sa karunungan, pangunawa, payo ng Diyos at kaalaman. In the mighty and precious name of Jesus Christ, I pray. Amen. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit.